Okay, among last night, the sa Bruges. So, hindi pa madlong maninga. Isa yung masuko. Kita naman na adan eh. Naunsa. Okay, mani among last dinner sa Bruges. So far, lami. Ngayon, lami kayo. Masya ka ng kuwang pang snacks. Takto kayo ng pagkakalat. Mayroon siya local beer. Let's see yung siya lasa. Good. Masya ka ng Beer. Pabigyan. Yeah, mas lami pa sa midnight eh. Mas lami pa sa midnight. Meron ko Two Garden na style of beer. Entree. Saan siya? Soup of the day, no? Tomato soup. Soup. Soup? May siyang soup. Kanya, ganahan mo ane. Dako kayo. They serve 1 kilo of mussels. Like when you order a mussel, it's 1 kilo. Ngayon siya, beef stew. Very good kayo. Yum. Nya, ganahan ka og order o ginana kadaghan. Isa ka order. Murag kuwan. Ikas merkado, ipabukalan. Ang isa ka order kay murag pagawas nimo is for kuan na ka for hospitalization na ka. Pero good, very good. Thank you. Chocolate factory. This one? Milk? Yes. Thank you. Ano yung sa gabii eh. Pero kung adlaw, dili ka siya ka medyo boring. Kita na mo mga gray nga stone. Pero pag gabi mo light up siya. Feeling ni mo kay naka sa Disney.
May witch just unahan na yun. Rapunzel. Ha? So muning square gagamay nga puno dog ihi sa unang panahon. Ingon sa among kuan guide ganina. Stay gamay nga Christmas tree pero puno siya og restaurants. Padulong ni sa square. City square nila. Hopefully siga kailang Christmas tree. Tara. This is the Christmas tree. Wow. Nice. Muning square. City square nila. Government building sa likod. Old church, cathedral. Then Christmas tree nga dako kayo. Nice. Pero tani may ganina nagkuan. Nag-tour. Palibutan ka Christmas tree, nice. Magtuyok-tuyok sa Christmas tree. Very nice. Last night sa Bruges. Goodbye Bruges. Bruges. Mingaw siya compared last night. Hapon kay grabe kadagang tao.
Dili kumpara gahapon, may daghang kitao. Wala itindahan ka, pre. But, muna na siyang last night. Palit kami sa lubong nga gamay. It's time to go home. Okay, wato na po ni Cologne. Germany. Au revoir. Bonne soirée.